Alright baby, welcome to Tondol Beach. Yo, what's up mga lover cats? Welcome back again to my YouTube channel. At ngayon ay andito tayo ngayon sa pinakamagandang beach dito sa bayan ng Anda, Pangasinan. At alam nyo ba mga kalabarkada na ito yung pinakamura na beach dito dahil sa halagang 5 pesos yung entrance, makakaligo ka na dito. Tignan nyo naman mga kalabarkada kung gaano kaganda yan, no? May banana boat din doon, no? So nag-improve na nga talaga itong Tondol Beach. Ito yung pinagmamalaki pala mga kalabarkada ng bayan ng Anda. Ito yung tinatawag nilang Little Boracay of the North. Dahil Malaboracay naman talaga mga kalabarkada sa ganda, oh. Titignan natin doon mga kalabarkada. Let's go! Explore natin. Ayan, napakaraming naliligo ngayon dito. Shout out boss. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda mga kalabarkada. Kalinaw ng dagat dito. Hello po, shout out po. At tingnan nyo naman kung gaano kababaw yung pinagliliguan nila mga kalabarkada, oh. Napaka-safe. Shout out! Napakarami. Sorry man. Yun, tinatawag tayo dito nila ate. Shout out po. Hello po. Anong vlogger? Anong pangalan niyo? Lover Cats po. Lover Cats. Meet Teresita Mamarin. Shout out from USA. Yun, shout out po sa mga taga USA. Thank you, Shout out po. vlogger. Doon, wala akong load. Nako naman si nanay. Ay, may ikan po kayo kasi wala rin po kasi akong load, kaya sa Facebook page ko na lang muna. Yan po, Lover Cats. Lover Cats. Lover Cats. Lover Cats po. Lover Cats. Ano po? Taga Malasiki pa po bala kayo? Layo pa po. Malasik. Welcome po sa bayan ng Anda. Thank Taga you. dito lang din po ako, ma'am. Si ma'am. Ma'am, shoutout, baka may shoutout ka pa. Shout out sa mga anak ko sa US. Ayun. Lahat ng Ayan. relatives ko Wala pa. dito sa Malasik. Ayan, shoutout kay nanay. Salamat po. Salamat pa. At ayun, may nakita tayong kakilala natin. Ito si Madam Melinda Kabik. Shout out! Shout out! Nag-ano rin ako eh. Nabablog ka rin po? Kailan ka dumating? Noong 27 pa po. Saan kayo? Saan? Nandun lang po kami, bali pinaliguan lang namin yung bata. Pauwi na rin po kami. Dyan na. Ayun, nag-vlog lang ako. Ay, sa Ate Caroline. Shout out. Muli yan. Sa Facebook na lang to. Yun, may dami nagpapa-shoutout sa atin. Sila boss. Shoutout po, boss. Yun, no. Sila ma'am. Ayun, nakita nyo ba yung mga kalabarkada? Sila yung nagpapatibok ng aking puso. Baka mahuli tayo. Kasama ko pala si Darling Ikay. At napakarami talagang naliligo ngayon. Wow! Ang ganda, oh. Woo! Akyat tayo dito. So, tingnan na, dali, akyat tayo. Para makita ng mga viewers natin yung ganda ng Tondol Beach.
Go, akit tayo. Alright. Yeah. Wow, tingnan nyo naman kung gaano kaganda oh. Ito yung dahilan mga kalabarkada kaya tinawag itong Little Boracay of the North. Kasi kayo lang makakatuklas. Pag pumunta kayo dito, makikita nyo kung gaano kaganda tong Tundol Beach na to. Yeah. Alright baby, welcome to Tundol Beach. Ganda. Oh, mayroon na rin pala yun oh. Yung dragon boat. Nihila-hila ng bangka. Ganda. Ito din. Yun oh. Oh, shout out pala dun kanina kay ate from USA. Yun, shout out sa kanya. At sa lahat ng taga USA, no? Wow. Baba na tayo, darling. Ikot-ikot tayo. Woohoo! May 18 na tayo, nawala pa yung isa, kaya 17 ulit tayo. Yun, alright mga kalabarkada na. Bali. Papauwi na tayo. Dahil pinaliguan lang nila sa kwang-kwang. Tapos ng paliguan kaya uuwi na tayo. So yun. So, shout out sa lahat. Shout out sa lahat ng mga nakita natin doon, nakilala natin, no. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito siguro, bali araw-araw na tayong magbablog, di ba? At nakita nyo yung ganda ng Tundol Beach. Alright. Wow, sobrang ganda talaga ng Tundol ngayon. Sana sa lahat ng mga makapanood nito ay subukan nyo lang pumunta dito dahil napakamura lang ng entrance, 5 pesos lang. Makakaligo na at napaka-safe ng paliguan na to. Dahil safe na safe maligo ang mga bata dito dahil kahit magpunta sila sa banda dun, mababaw pa rin yan. Alright, dito naman tatapos mga kalabarkada. Bye bye. Yee! Yee! Charot.